Yan, so mayong utos sa yung tanan dyan mga katutot sa hinatama sa maayong panaguhay. So for today's video, so matutagpuan Puro 4 San Vicente, Manami City. So dito ka mangwarta, dito ka maglaon. So invite ang dayo giso, no, sa birthday party sa anak ni Ma'am Leona. Ayan ma'am, shout out sa Ma'am Leona. So kaningan ma'am. So bagutang mga dito na, so titol sa nato ang atong kauban, na si Dolsky, ang Papa P ng Tagum City. Papa P doon. So mo din na yung code name, no, Papa P. Papa P doon. So mo to sa Taubuan, Purok, Gabayan Dos, Manga, Bisayan Village. So dito sa Harton. O tara, ubanisa ko, magbiyahe ka. Nako, nawala na naman yung serbato ko. Wala, wala, nawala na po yung serbato. Ay, serbato, anong nangyari sa'yo? Ay, wala, ganyan. Ano ba nga to? Nawala itong serbato. Ayun, ayun, pangitauno naman yung serbato, eh. Ano ba daw? Okay. So, matabog ta diri, no, sa National Highway. So diha mo ko sa atbang padulong ilapidol. So sa tanang crossing diri jud kumadlok, ay ba, tungod sa kabisi diri dapat kayo andalan. So kalawat kanan imong tanaw diri, mas di po ka makupit sa tubangan, basi clear ang tanaw sa kilid sa tubangan na rin kasugat. Okay, so gapuan ni diri ang tangag stoplight para dili kay maglisod ang uban driver. So diya ma-traffic na siya pagtungtong sa alas 4 hangtod alas 6, alas 5 sa alas 4 sa hapon hangtod alas 5 sa hapon. Traffic yun diya, yung pinagpanggawas ng estudyante, traffic yan diya. So tayo itong banking din makatutuwa, banking tayo. Diba? Diba? Wow. So yun ang mga katutuwa, no? So dili na ta kasunod sa Purok, Gabayan Dos. So dito yan, so Purok, Gabayan Dos. So yan to, sundoon si Papa P, ang Papa P ng Tagum City. So maagi pa diri gamay nga iskinita. So diri piya, piya, okay. So diri taliko, og diri po taliko. Yan, so mo ni diri ila Papa P, daghang sila giro, no. 1 hour later. Toto no, so nanas pidol, Papa P ng Tagum. Langay kay mo. Among kultan dito kay launa. Nang lakay wala nang hidyan. Ana man na siya. So, ano mga katotono, so uban ni mi at tumiog Purok 4 Vicente, Panabo City. So, uban ni mi, no, right safe sa tuwan tanan. Og dito na mo ta mag-abot sa venue. So karon, biyahe sa ta.
A few inches later. Oh, nanangagi ba eh? Ah, mas nanangagi. Suwat na kita sila. Oh, mandala no? Oh, suwat na sa ito. Ayun mga katulad no, so... Sulod ba kayo dari? Sulod kayo. Yan, so... Nada dari no sa... Tuganay na jud ta. Dari sa mga tulay yun. Hala, naunsa mo na diya. Hala, traffic kayo mga katuto. Murag ka ay... Panel sa Bernabeu diri nga na... Kuha no? Pakilid. Dari sa may... Tulay sa Tuganay. Sa... Unsa ka na diri no? Sulod ka diri, babe. Para makita na to. Iya, akuan. Panel sa kuan? Lahat. Lahat? Lahat siguro na ikaw rin. Expose ba? Ay, ay. Ay, wala ni. Wala. What outbreak? Nakatulog ang driver ni. Wala, nakatulog. Uy. Oh, ay ka. Hala, nakatulog ang driver ni mga katuto no. Katulog. Ay, driver. Katulog yun. So, klaro ato na, urang nakatulog ang driver ato sa panel sa Bernabeu. So, karon lang to nahitabo kay napo man ang driver tapos presko mo ang mga nabanggaan mga barrier. So, dako nyo to bago nang tagiya sa Bernabeu ato. Mo ko'y paguman sa tulay. Mo ko'y paguman sa tulay lagi gupa na no. Ay, palay yun. Palayan. Ayan, so mga katuto no, sa lahat dali sa Barangay San Vicente. Mga tao pangitao na lang kay ang puro 4. Sana ta diri no. Salamat boss. Sir Dol. Ay, butika daw niya sa wala. Tahan lang, nag-cancel yan. So, ako nang ginapangitan na puro 4 mga katuto. Romulo. Sa unahan daw ani. Kapag nada butika diri sa right side, left side Dol. Left side. Sa left side, dahil butika dito sa Dol. Doon na lang yung mga katuto no. Adra para kasi. Oh, pharmacy. Ganto, ganto. Yun no. Kato. Yan sa dito mga katuto no sa left side. Dito naman puro 4. Yan sa o niya puro 4 mga katuto no. O ni katudlo ni sir Yora. sa among gipangutanan. Mga tanaw na Romulo. Ang puro 4 bre. Pwede mo tayo na, sir? Puro 4 ni dire. Katod. Vicente? Oo. Katod mo sa balay nila Romulo? Ay, kana o. Dali ilahaw. Oh. Ilahaw na yung kuhan dia. Kanang na clown, sir? Ay, clown na sila, soy. Ako sa ikuan sila, soy. Ilahaw na dia. Balik na, soy. Timing nga eh. Ilahaw. Kuhan, sir. Salamat, sir. Sa timing yung mga katuto no, ipangutanan na sa mong video kay home din siya. Murag kung saan murag iya siguro yung tito sir sa bata or mga siguro yung amahan. So, dirita. Oo. So, there we go. Last na rin yung motor niya. Sorry boss, sorry boss.
Good, very good. Sayo sa baboy, sayo. Sayo sa. Giây phút em gặp anh là em biết em si tình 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 tăng tăng